to our vlog! Ay, channel pala. Rinig na rinig hanggang phase 10. Ano siya para marinig? For today, we're going to mukbang challenge. Street foods mukbang challenge. Ayan. So maghahanap kami ng mga pagkain sa streets. Diba? Kaya nga street foods. Para ang first hunt namin sa along the road, along the street, check namin kung anong pwede namin makain. May nakita na So, yeah, may nakita na kanina. So, pwede na natin siyang puntahan para maka-first item na tayo. First item, first foods, street food. Okay, let's go! Ganun talaga pag-vlogger. Ito yung driver natin. Yeah. Mercedes. Ito, syempre, may Mercedes bench kami. Bench talaga. Para maikot namin ang buong street, makakuha ng mga masarap na pagkain. Matay, ayun. Sabi natin Leo, lumaki mata siya. Dito na ako Ate Leo. Hala, sabi natin, Leia, dito ako. Hi! Diba? Meron kaming another guest. Diba? Ayun o. Hi! Nakita mo yung lalaki kakaway daw. Ay, sayang. Hindi ko naman nakita. Ikakaway sana na viewers. Ito lang, yun o. Ikain mo na tayo. First stop nga eh. Yan yung nakita ko kanina. So, yun yung nakita namin kanina. Tadaan! Hey! Where are you going? Okay guys, nakita ko siya kanina. Diba merong mga kwek-kwek na naka-luto na. Ready to eat. Oh, sige na nga. Okay na, antala. May pupuntahan daw muna kami, diba? Alam mo yung kain na ng itlog? Nawala pa. Isa pa tayo. Teka pa lang, isa tayo. Okay guys, so we're here sa bilihan ng kwek-kwek. Nawawali ako kanina. Yung kwek-kwek pala na nakita natin. 15 na bagong luto. Quick. Isang buong egg siya na chinap-chop. Pero, in fairness naman, piso lang naman isa. Pero hindi na namin tinikman kasi ang hinahunt namin is kwek-kwek. So, okay, let's eat. Tara, kain tayo. Tusok na tayo. Ano tinatawag namin to? Pag street foods, tawag namin ni Glice. No, bukod sa quick-quick. Mabilis kainin kasi quick-quick. Tusok-tusok. Kaya sinabing tusok-tusok. Kasi tinutusok siya. Like fish balls, squid balls, kikiam. And ito. Lalagyan po sana. Ay, hindi kasi nililinis ako kanina. Sabi ko ayoko. Even number. Ano sa akin? Magkano po isa? Chicken. Sabi ko pa naman ang hinahunting natin. Itlog. Ang gusto pala na chicken. Ano ba talaga? Ako itlog ako. Okay guys, let's eat. Magkano po? Tres isa. Ay, ang dami mong binigay sa akin. Ay, sila ka Ate Lea. Ilan sa'yo? 3, 6, tatlo muna. Yan. So, I have 3 little eggs. Ay, Ano meron? ito mahalo. Ang chicken naman ba dalawa? Chicken sa akin din eh. Tikman natin. Okay, mag-iisaw din tayo mamaya, Ano guys. naman time yan? Okay. Hahanapin na naman tayo ng siya. Kagabi Ate Lea, nagano kami, nagmukbang kami. Lempo, manok. Alas 2 kumakain pa rin. Kanina umaga nagtatay na. Ano sa'yo? Chicken? Ayan, naubos niya na yung chicken niya. Grabe. Ikaw? Calamares. Saka si ate. Ano sa'yo ate? Calamares. Calamares. So, Calamari. calamari. Isa lang yun pag calamari. Pag madami, calamares. Ang dami na may bibili sa'yo. Okay, so, masarap na sauce ay
Wings na yung pinaka. Uy, may showmag din sila guys ah. Gusto ko yung palamig. Go. Ano yun? May sila. Ay, Kanina mo pa tinatanong ba na? Diyan may mga sagulo. may halo-halo din sila. Oo, all-in mo na tong part na to guys. Oo. Wait. O, diba? Nandiyan na lahat. May goto pa sila. Goto yan. Bigot. Ano yan? Ano sa'yo mo? Meron pa Goto. ano? Goto, loko. Ano? Din ako. Sinaing. Ano ba na Ipakita yan? mo. Ano po yan? Ano? Para sa Okay. So, lutuan daw ng lamok. Ay, lamok. ng manok. Sarap siya, guys. Uy, Saka palamig. Ulo, te. Palamig. Palamig na po. Palamig. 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 Ganon. Madamihan mo pa Telea. Medyo malito si Lloyd Dali eh. na. Ayan na po. And palamig for ate. Nasa mid. Sa palamig, isa kanyang calamares. Walang chili. Masarap. Tikman ko nga. Tikman ko rin yung calamares. Pili ko masarap. Yun. Ano po yan, te? Ala, shucks. May isaw din sila. Kaluluto natin. Oh my God. Bagong luto. So, maganda rin pala yung napuntahan namin kasi bagong app. Bagong app? Ate Lea, isaw. Nasa bed. So, pag nasa bed, tama na. Sarap. Isaw po na ka na to. Ang manok. Sige lang, ma. Pakamoy natin kayo. May cheese stick tayo. Cheese stick. French fries mo. Isaw with coated. Gusto naman ako. Naka-coat siya. Yes. Masarap. Bagong luto. Bagong luto siya kaya. Masarap. Kanina pa yung banana delights. Ano daw yan? Banana. Ano po yun? Pag sinabing banana delight. Ano po yun? Hindi, bakit siya naging banana delight? Delightful. Lalagyan ng matamis para maging delightful daw. Kasi banana delights. Uy, galing pa daw to ng Malaysia. Wala talaga po. Sige. Kailan pa to So, niluto, nag-travel eh? pa yan. Tikman na. Banana delight. Isa po. Magkano po yung isa? Inse. Ate, wait. Pwede ba pumili na banana delight? Ito. Oy, wait lang. So, ganun pala ginagawa yung banana delight. Galing pa daw Malaysia yung banana delight. Sabi natin ang banana delight. Sabi pag kumakain ng ganito, kailangan daw may dessert. Okay, so yan ang dessert natin. Tikman natin yung banana delights ni ate. Masarap to. No? Sarap. Hindi, nakadalawa na nga ako eh. Sapat eh. Anong pakiwari mo dyan? Sarap, di ba? Kakaiba kasi coated siya. But the usual kasi ng isaw, di ba, inaano lang siya, iniihaw. Pero ito, free-night siya. Free-night. Tikman nyo to. Tikman nyo. Tinutusok din ba yan? Hindi. Yung banana to. Wala ka mo, ikaw naman. Ikaw naman bumida, okay lang? Uy, wait lang! Na-zoom in. Oh. Ayun o. Hindi ako kaliwit. Uy, tikman mo. Dalawa nito. Ay, tikman mo. Isa lang. Uy, natandaan nyo ba yung mga kinuha nyo? Ako natatanda ko. Tatlong calamari. So guys. Ang isa, Ate, natandaan mo ba yung kinuha namin? wait lang. Ano ba ba ang isang dapat na meron ng isang nagtitinda nito? Abisado ko na yung mga tinutusok. Ako, te. Lugi. Dapat may ano ka,
honest, di ba? Ay, ako honest ako guys. Kapag bumibili ako ng ano, binibilang ko talaga, hindi ko winawaglit ang bawat isang piraso ng fish balls. Fishball? Wala nga fishball si ate. Hindi. Basta puso. Sarap. Alasa. Hala ka. Lasang banana delight. Hindi mo kaya ito. Hindi, pampatanggal. Ito pampatanggal umay, te. Kagatin mo, te. Para makikita natin. Yung reaction mo. Delightful! Ayan. Ikaw pala yung nagturo niya. Sino taga Malaysia, te? Tita mo. Te, parang classmate kita no elementary. Ilan taong ka na? Diba? Ay, hindi pala. Ganito. Sabi ko kay ate, parang classmate ko siya nung elementary. Hindi pala. Alam, sarap. In fairness, ang sarap ng ano. Familiar si ate, no? Hindi ko alam kung saan ko na siya nakita. Baka na, nagkasakay kayo sa jeep ka. Hindi! Parang naka-word or Ito pong something. chicken. 15. Yung chicken, masarap din siya. 15 pesos lang, guys. Tapos ito, quick 3. Ito, taga Malaysia pa. Ay, magkano nga ulit? 15 pesos. 15. Banana delight. 50, diba? And Tapos ito. lastly, banana cue, hindi na namin tinikman. Kasi ito, Isaw. isaw na may wrap. Ang galing yan, di ba? Ano pangalan nito, te? Isaw. Isaw wrap. lang. Nirap lang siya. Isaraw. Isarap. Isarap niya. Okay, let's compute all the... Sayang yung siomay sana. Ayan, hindi pa luto. Okay, ito sa akin po, 5 egg. Saka isang banana. Ikaw, te. 4 na na calamares. Uy, na ano mo yung kinuha ko isang isaw? Hindi ba? Hindi lang pa. Ako pa lang, si ate pa lang. 4 na calamares. Ako. Ano ba sa isa? Isang isaw. At laman. Para isang. Ikaw? 3 calamares. Isang kwek-kwek. Saka isang isaw. Ikaw, oy. Isang isaw. Isang isaw, isang chicken, isang banana delight. Ay, okay din. Sama niyo na po isang banana delight. Yung chicken. Ay, ito. Tsaka yung 4 na gulaman. 116. O, diba? Ang total lang niya, 4 kami, 160 pesos. Ito yung pera. Mangya ka, wala ka palang pera. Ay, wala siyang pera, te. Ang ganda ng smile ni ate, oh. Ano? Diba, dumami na yung customers. Ganda talaga ako magpunta sa isang kanya. Dumadaming tao. So dahil dyan guys, pwede kami bumalik dito kasi masarap yung sauce tsaka yung mga paninda nila natin. Ano na? Okay na po, te. Thank you. Subscribe po guys. We're here at Isawan. Ayan. Yan o. Yan o. So dito ano eh, kailangan manunuot sa'yo yung amoy ng barbecue eh. Kapag bumibili ka sa barbecue. Yung unti mong buhok mo, damit mo, mag-aamoy yung barbecue. So, essential. Buong katawan mo. Kung pagkatao mo mag-aamoy yung barbecue. Kuya, ano yung nakalagay dun So, sa nag-order na kami Coleslaw. para Chili mamaya garlic. pagdating sa bahay. Kuya, yung Husgahan pinagay mo natin. rin sa amin, ah. Hindi, ginagawa lang yun ng nanay niya. What? Ba't mo alam mo? Ex ko si Close kayo? Hala, close kayo kuya. Ba't niya alam? Ba't alam niya yung recipe mo? Kakulay kami ng lamin. Oo nga, no. May asawa na yun si kuya. Bakit? Ay, kilala mo siya? Kilala mo siya? Tagalog ba eh? Kilala mo? Hindi, niluunan ko lang. Bakit pa kayo? Ex na daw niya. Kiniklaim niya. Kuya, di ba mag-ex tayo?
tayo. Wala ba libre dyan? Ayan. Ba't kuya tawag mo kung ex? Dapat baby ganun. Baby X, gano'n. Baby ex. So yan. Napakasarap nito guys. Meron sila dito. Oo nga siya na naman. Ay, wala na. So dahil medyo late na kami, ang naabutan na lang namin is Betamax. Tenga? Tama ba tenga? Ito po, anong tawag na dito? Mix na ng baboy. So wala sold out na, ayun o, sold out na yun. And barbecue. Yun yung order namin. Okay, ito yung ano, yung isawan na ina-adobo muna nila. Bago iihaw. Tama ba ko yan? Tama ako, ina-adobo, no? Kasi yung itsura niya mukhang ina-adobo talaga. Yun, ina-adobo siya muna. Ikaw nag-adobo ko yun. Oo, di ba? Yung nanay niya. Oh, alam mo, no? Galing mo doon. Alam mo yun. Ano ka ba yung nanay niya? Chinika sa akin nung nakaraan. Okay. Actually, guys, dito kami bumibili talaga ng, ano, ng mga barbecue. Kasi nga masarap. Pati yung sausawan nila. Masarap. May garlic, chili garlic. Repol na ba? Repolyo ba yan? May coleslaw. Balikan namin kayo mamaya. Pagkakainin na natin yung barbecue nila. Huwag tayo masyado mapagpatul. Mapatulan ako ni Kuya. Okay guys, we're here sa pilihan ng mani. Yan. Ano po, yung maanghang na may damit. Kasi meron daw maling hubad. Okay, isang maanghang na hubad, 10 pesos. Saka 10 pesos na Ito mga barya rin. maanghang na may damit. Bakit tinawag na hubad? Walang damit. Magkano yan? Tig 10 pesos lang pa. Okay, so ito sa masarap na street foods, guys. Ang mani. Manili ko yan. So, lahat. Lahat naman yata kumakain ng mani. May bawang po. Huwag yan po isang buo. Nalagyan ako ng bawang. Bawang na. So, ako ang pinakamahilig sa mani. Sumunod na mahilig sa mani. Siya hindi. Ako lang. Okay, 20 pesos. Ako naman. Here's the mani. Okay. One down again for the street food. Ginabi na kami. Ginabi na kami sa kakahanap ng mga street foods. Tara. Asya. Later. Wala na kakailaw. We're going to eat a isaw. Magaling namin siya. Guys, nandito na tayo sa bahay. So, dito na natin gagawin yung isaw mukbang challenge. Kasi medyo ganda na at nilili na sa baba. So, ito na. Bumili na kami ng mga isaw. Mag-thumbnail tayo. Yan. So, ito. Anong pinaka-favorite mo dito? Ako isaw. Kamar me. Isaw. So, ito isaw and barbecue. Ako lahat naman, hindi na kayo. Meron kaming Betamax. Isa kami. Lahat yan, hindi sa kami. Isaw ng baboy. Isaw ng baboy. Ito. Ah! Ito. Tinga. Wala yan. Di ba guys? Magkakamay ulit kami. And masarap kasing kumain. So,
babalik. Okay. Ano na? Sobrang na. Chicken na, di ba? Pero kung may hiningi dalawang klase ng mukha. Maako. Okay guys, dahil dyan, sana nagustuhan niyo yung video namin ngayon with Apple, ng aming guest. Ayan. Don't forget to like and subscribe at our channel po.